My fault. Y'all got mic? Yep. Mic check. Mic check. Where y'all trying to head to? Let me see. I wanna You go are the squad leader. downtown. I'm a chain squad Downtown? leader. Chad, Alright. this is sheet. Yes, sir. Everyone. Got this. We outside. Do this. I'm going outside downtown. I'm going to purple. Dropping in hot. Eliminate all targets in the I AR. have visitors. Supply box ready. I'm gonna need another joystick, bro. This shit killing me, bro. Tired of this shit. Damn, somebody just died right here. Damn. What happened? May kasama ka, pre? Wala, nagra-random lang ako. Open ko lang. Tara, duwas muna natin. Wala ka masasama? Try natin mag-yung target. Ito lang. Sige lang. Bogli! Tara, Bogli. In-game lahat. Sige. Duwas muna natin. Sige, duwas mo na. Ikaw na lang kayo mag-server para US tayo. Sige. Ayoko nang Bad Asia, kita. masyado sweaty. Mic check. Okay na game. Mic check. Okay na game. Mic check. Okay na game. Please Sing pa. pwede sa'yo, Lods. Hanap ako sa chat ng makakasama.
Now's a good time to warm up. Saan server ka? Enemy dropping into the AO. Kala ko sa NA ka. Din. Ako? Hindi, Asia ako. Pag ano, PlayStation automatic Asia. Pero pwede mo palitan sa ano. Pag mataas yung ping ko, ibig sabihin nasa nasa NA. Enemy dropping into the AO. Grenade out! Sasali daw isa. Mamaya, next game. Enemy dropping into the AO. Diba Raj? Tara Lods! Tama si Mang Keps, tapos ikaw kung G ka. Warm up game. Oo. May spot kaming Saka dalawa. madalas nagda-drop. Mill Base, Salt Mine, Boneyard. Ako dito, Tots. Pero ngayon sa Boneyard, sa Mill Base, mainit yan eh. Sige, dyan tayo. Yeah. Sige, next game, diba Raj? Papatas ako dyan eh. Sali kayo. Right, soldier. Mark a drop point for your team. Ba? Bilis Gas is mata approaching your nakapag-recruit. position. Move to the safe zone. Sa stream, naka-stream ako. Doon tayo sa mga sa loob, Sa loob Second na... floor? Okay, sige. stadium. Para hindi tayo maano dito. Hindi masyadong kabisado ma-practice itong sa- ano na to eh. Pero alam ko may loob to eh. Targets are up. Get to work. Meron na bro, meron na. On me. Wala pa akong baril. Copy, sige. Yun o. Oh my god! Basag. Ano mo ah? Hard lines. Nice. Uy! Meron pa. Meron ka laban? Meron. Sa taas yata, Oo, sa taas. copy. Pumasok ako. Wala akong plates. May extra ka. Wala na. Wala na. Sorry, hindi ko nabigay Ayos sa lang, yung ayos lang. gagamit mo isa. Ayos lang. Basta mauna ka muna para mabawasan siya. Sa taas siya, no, Lods? Oo, nasa taas siya. Yung kasama niya siguro kanina to. Dalawa eh. May sniper? Oh shit! Napin ko. Lab ping. Wala akong Ayo, tag. kita ko, Lods. Wala akong Lods, tago ka lang dyan. Oh my god! Yan, Lods. Kita pa rin yung ulo ko. Tingnan, tumatagos oh. Takbo! Takbo, Lods, takbo. Wala akong laban Sorry. muna dyan. Hindi Akong ganun plates. kagaling yung sniper skill nun. Oo nga eh. Naka-steady na eh. Baka pellet gun yung sniper. Hanap lang ako ng plato. Yun o, nagano siya, nag-most wanted yung gago. Ay, may kasama, Lods. Pili lang ako ng plates ko dito. Okay, Lods. Nandun pa rin? Feeling ko, hindi, not sure kasi may nag-most wanted, dalawa sila eh. Hindi ko alam kung yun yung sniper kanina. Iikot lang sila, oh. Naiwan yung kasama niya, Lods, ha? Careful. Broke armor yan, Lods. Most wanted target dusted. Solid work. Teammate attended the Nice one. Surviving earns them redeployment.
Kasamang iba? Ah, may kasama yan. Yung kasama niya bumaba. Isa lang yung lumusob. Oh, dalawa sila. Oh, dalawa sila. Yung kasama niya bumaba na truck. Hindi ko lang saan. Meron din dito eh. Kaya hindi. Gas is closing in. Basta madami pa ata. Dalawa pa. Dalawa sila. Magkaibang team. May sniper pa. Oo, magkaiba. Takbo muna ako. Sila muna magkalaban dyan. Oo. Kubihan mo muna sila mag-gera. Nagtulungan ako eh. Teammate redeploying to the AO. Enemy UAV overhead. So, reset muna tayo mga lods. Objective Uy, is to eliminate lapit. the bounty target. We're in safe zone. Watch for enemy. Anong baril yan, lods? Yung green. Taka lang. Space probe, scope AR. Pwede na. Yan lang yung bounty eh. Station yata yun. Tiisin ko na to kahit di ako mapag-AK. Station yata. Enemy UAV overhead. Looted na dito, lods. Palapit na Kung gusto rin. mo, pwede natin push yan. Tara. Lods, andito siya behind the wall. Sige. Ano yan, tawag dito, si Adler. Dalawa, lods. Andito pa yung isa. Uy, nabuti na bala. Down. Patay na sana yan eh. Down. Nice. No. Dalawa sila. Huwag mo gagawin yan. Win here and you return to the front line. You lose your Sabi ko Nabusan sa kanya, ako. huwag siya magano. Nagsiset up siya sa harap ko, lods. Huwag ganun. You gave him a proper sorting. Lods, may ano dito satchel, armor. Eh? Kung gusto mo, lods, may ano dito para. Naka-loadout sila, lods. Oo, yun na. Oh my god. Gusto mo sniper? Eto, sa'yo na. Kahit ano. Basta meron. Yung ano ko kanina. Pwede dito. Gamit niya kanina. Ay, Oh my god, kinabahan ako doon kalak sa kalaban. Lods, gusto mo na mag-loadout? Tara. Habang ano pa. Along by station. Dito sa police station. Police station? Meron dito sa harap natin. Saan? Pero sa police station na lang kung gusto mo. Tara. Para makapag din tayo. Amo. Beraj de Beraj. Salamat. Chopper loads ha. Yes, sir. Oh my god, may nag-recon. Saan kaya yun? Paano ka na dito yung pera? Copy loads. Tap ko na loads. Got a loadout drop inbound. Sumusunod eh. Pala sa police station na lang tayo. Parang natitempo ko dito sa sniper na to Ano yung loadout ng kalaban? Oh, yung yung AX-50. Oh, tagal ko na din nagagamit yan. Ay, yung paborito ko dati. Kahit nga ako, testingan natin. Uy. Kala ko pera. Nakain na gano'n kanina, nag-recon loads. Bumaba sila dito loads ha. Spotted a care package. Ito mo mag-ghost. Nakaghost na ako. Ghost ka na. Direkta na. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh my god, Uy, anong may nangyari? sniper pala. May sniper dun loads ha. Nakapunta ka sa bababa butas? ako, bababa. Nakapunta ka sa butas? To you now. Huwag ka na umakyat.
naiwan pala yun. Oh shit. Ano nangyari yan? Ah, binaril ka pa rin? Close lang ako. Okay, Lods. Saan yung pumatay sa'yo? Malayo? Malapit. Medyo malapit lang siya. Sandali yung mark ko. Dito siya banda, bro. I'm moving. Blue mark. Ah, okay. Lapit lang. Sniper, Lapit lang. Ano na lang ako. Tama yung naka-chopper kanina eh. Tawag dito. So, playeran na lang. Oo, pwede din. Sakyan naman. Anong gamit niya yung sniper kanina? Naka-Swiss ata. Sakit ng damage ah. I'll drive. Balik pa yata sa stadium ah. Ah, hindi. Iba na. Gas is Ito closing. pa yung may nag-ambush dito palagi minsan eh. By station na to eh. Pag nasa Asia ka, matik may ambush dyan. Complete. Aggressive yung mga Asia ano eh. Server eh. Oo, aggressive. Sweaty. Sweaty oh. Fairy balls. Safe zone. Watch for enemy. Try kong kumuha ng loadout loads ha. Satchel oh. Sige ko ano. Someone came through. Punta ako dyan. Habang gulo sila Nandiyan din nakikipagbarilan yata. din. Nandiyan din yata yung ano. Sa stadium lang. Ay. Saan mo kasi yung satchel mo kanina, yung nakita dun, no? Dito sa bus. By Oh, sige. station. Mag-truck na lang ako papunta dyan. Wala ako sa stadium ah. Copy. Fire sale. Fire sale pa oh. Light station costs are adjusted. Balik ako doon. Balik ako doon. I'll drive. Oh, loads. Request recon flyover. One, two, rule the... Ba? May nag-iisa sa stadium ah. Wala mga ammunition box. Oo, sige loads. Wala akong bala eh. Does anyone need this? Sniper. Saan kasi yung satchel loads? Nasa ito. Brown. Itong bus na to. Moving. Copy. May malapit bang kalaban sa atin loads? Sa stadium lang yata yung... Di ba may nakita ka doon Wait, kanina? may pera pa pala ako. Ako? Wavy ako. UAV. Friendly UAV. Enemy UAV. Meron no? Nasa by Kung station gusto ah. mo, Need equipment. Stay. muna natin yung dito. Yung mag-isa. Sa stadium? Oo. Tara. Fire sale done. Prices are back to normal. Shopping doon yung dalawa eh no? Wala na yung sa stadium. Nawala. Makaakyat. Ay, bumaba ako. Oo, sige. Okay lang. Inilito ko lang. Dito. Uy. Kalaban dyan. Down na yun load. Isa na lang yan. Na ano ko na yung kalaban niya. Na-thirst ko na. Ay, yung kasama niya pala. Ayan. Where are you? Bago. Enemy UAV overhead. Don't you worry, baby. Wala. Pumatay sa akin kanina.
located. Nandiyan pa ba yung truck? Ay, hindi siya dyan. Dun sa taas. Ah, umalis. Dito siya banda, boy. Umalis na ata. Enemy UAV overhead. Sayang. Buti lang, nasama ko yung kasama niya. Ay, sniper loads, ha? This. Baka dito. UAV overhead. Pasukin niyo ako, sabihin mo. Inyo ako. Ang kaya nyo. Pag nasa Asia ka, bro, dalawang ganun lang, deads ka. Aggressive na. Oh, solid sila mag-snipe. Ay, kaibang kalaban natin. Minsan di mo alam kung cheater o talagang magaling eh. Kalo-alo na eh. Contract update. Sabi mo. Objective identified. May box pa kanina dun. You're losing ground. Ah, bitin. Hindi kaya dito, no? Oo, di na. Ilan ba yung battle pass? Loads ngayon ba o bukas? 17. Bukas. Yung bago. Yeah. 17. Gagrind. ano ba ngayon? Mag-grind na naman ako saan yan? Sa Cold War. Yung bagong weapon. Oo nga eh. Yan yung mga rocket nila eh. Ang tumataas yung benta nila sa Cold War dahil sa mga nila. Mga weapon Bagong buff. weapon. Buff na ano. Mag-OP sila para ano. Oo. Oo, Gagrind totoo na yun. eh. Marketing eh. Gagrind niya. Ito, may satchel dito. Loads, thank you. Loadout na naman tayo. Tsaka satchel. Oo nga, loadout tol. Nakailang loadout na ako. Nakatatlo na ata ako. Baba ko na yung weapon ko. Ay, yung ano. Pera ko dito. Plunder cash here. Masakit yung yung AMAX kaso pag nasa controller ka, medyo mahirap yung niya, record. Got a loadout drop inbound. Hindi muna ako kukuha. Reserva. Okay, boy. Sa gitna na tayo eh. Ay, almost. Oo nga, no? Tayo na lang natin yung Almost. sara yung... Stadium yata. bilog. Huwag naman. Masyado tayong open dun. Papasok tayo. Pero may truck naman pala. Nap yung dito Lods, meron dito. Saan dyan? Tara. Yeah. Kaso, nag-cover siya dito. Polluted yung Ito lang nakita ko dyan, Lods May bumaril sa kanya Not sure kung saan banda yung bumaril sa kanya. Enemy UAV overhead. Uy, my god, may nag-sniper na sa akin. Gas is moving in. New safe. Ghosted siya, zone Lods. Sa baba yata. Ikaw ba yun? Ako, dito ako mag-get off taas. Uy, Lods, meron ba para sa'yo? Ah, wala. Nasa taas siya. Ito, tumaas. Oh my god! I've got you. Yo, he's get down. Di ko napansin yun, Lods. Galing siya sa baba, sinundan ka. Pero yung kasama niya, nasa taas yata eh. Kaya nga. Yeah, Pero una akong cat Lods Try kong yan, Andyan lang eh.
Sorry. Nagbabaril-baril Tago-tago kasi, ulit. ang ingay eh. Oo nga eh. Get to the safe zone. Pero feeling ko, Lods, delikado tayo dito. Open tayo sa taas. Ah, Eh. lipat tayo. Oh my God! Nag-i-snipe. TV station ah! Nag-i-snipe dun sa may ano. Uy! Nice one, Lods. Dude. May kasama pa, Lods. Meron pa, meron pa. Oo, ganun, wag ganun. Enemy UAV overhead. Napatay mo? Papatay ko, Lods. Nice, nice. Pero May hindi bunga baril siya dun sa ano eh. Sa left side eh. May bunga baril eh. Copy. Feeling ko na, ibang squad yun. Oh my God, Lods. Oh! Lods, Target marked. careful ka ha. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Bumaba, Lods. Sa truck. No hits on that run. Be advised, there's an enemy team hunting you. Hindi siya ghosted. Hindi siya ghosted. Copy, Lods. Oh, may nag-gatekeep na sana yata. Got gas inbound. Safe zone relocated. Sige lang, Lods, sige saan ko lang. dito Tuloy sa mo lang. stone. Yep. Ah, ayos lang, ayos lang. Saan ba din, Lods? Stadium. Stadium ba? Yeah. Ah, copy. Nakatread pala ako, Lods. Oh my God. Naman kayo ganyan? Ooh. Oh my God. Dalawa sila, Lods. Dalawa. Kala ko mag-isa lang. Return to base for debrief. Dun, Lods. Bet na natin sila eh. Ano. Ganda ng laro natin dun, Lods. Sa bakbakan talaga. Eh. Ano lang tayo, gatekeep tayo sa ano, sa stadium. Oo, tsaka tawag dito. Lagi tayo nababackstab. Oh, may pae pala eh, no? Oo. Ano si Mang Keps? May kasama na yata. Retouch! Hello, saan balita? Silang. Uy, si Mark Turibi, Makoy. Online ka ba, Makoy? Tara. Uy, offline si Makoy. Serious muna. Hindi ka ba, ano? Makoy? Chano, Truth Magno. Salamat. Salamat po. Saan ka na, Makoy? Mag-online ka na, Makoy. Wala ba sa Makoy? I-switch mo na sa online yung status mo. Hindi ka na kami nag-number 1 din eh, sa uli. Hindi ka na din eh, joke lang. Ay, tala. Ay, nandiyan na pala si ano. Mang Keps. Ah, sige lang ba? Ah, sige, Mark Makoy. Sabi ni Makoy, tol. Pas na daw. May trabaho. Ha? May trabaho daw bukas, kaya ano. Bukas na daw siya Makoy. maglalaro. Pabuhat po mga Lods. What? Pabuhat.
Wala na daw si Daily dyan. Daily lang. Malakas. Daily lang. Oo, daily lang malakas. Wala si Jar Boy ah. Ha? Ito lang ka dito sa party, Ben. Ako leader eh. Ay, wala ba? Nag-glitch? Baka glitch lang yan. Ganyan naman palagi yan. Sigurado sa next update. May glitch na naman. Planes are making ready for deployment. Visible. US ba kayo lahat, Lods? To the AO. Canada yata sila ano? Daily flight. NA din. Good siyan, good siyan. Wag lang siya. Nagka-phobia na ako dun. Toxic ba? Toxic. Oo, toxic sobra, bro. Minsan nakakapatay sa akin, bata lang, bro. Ayoko na. Mga addict sa... Mga tambay sa ano, no? Sa... Oo. Kami dalawa ni Matt, no? Duos kami, halos bata yung nakakapatay sa amin, ha? Mga tambay sa cafe. Yung mga na kasi yan dahil sa pandemic, na-addict. Alright, that's Ako nga rin, dito sa now ano. we do this for real. Tumigil na akong maglaro dati. Alam mo ba dati, nung hindi pa pandemic, hindi naman kaganon kaswerte yung mga players sa sa Warzone. Nung nagka-pandemic, dun Itong kumaling Warzone lahat ang ng mga ano. players. Iba itong Warzone tumiming sa pandemic. Yung pag ano nila. Mga after, mga ilang months lang before magaling pandemic. Pero nung first release niya, hindi ganun ka-aggressive yung mga laro ng mga players. Battle Royale. Yung Natututo season pa 1 yan. pa. Point for your team, soldier. Oo. You've got gas closing in fast. Get to Tingin nyo lang Saan mga tayo, lads. Pagbigyan natin dito tayo, si Ja. Kahit saan ako. Abuhat, tol. Dami, Kabaliktaran. Your primary objective is to kill them all. Friendly UAV overhead. Uy, bilis ni Daily, Yan, bilis eh. Oo, total. Hindi ka na sa NBA, pre. Nasa likod. Ay. Dito tol ah. May armor box, drop ko na, wala akong armor eh. Daily meron dito armor box. Enemies in the area. Wait na ka rin. Armor here. Your armor dito tol. Oh my god. Saan? Incoming, bro. Yung lighting. Bro, meron dyan. Yung natin, bounty, bro. Likod. Armoring ako. Oo, bounty meron. Masa May bounty open? tayo tol ah. Ayun ah. Open natin yung bounty natin eh. Open sila. Try kong try ko silang sagasaan kung kaya. Ikunin ko yung kotse tol. Ano mo yung kotse? Shit. Para sa ko pag may time. Yan. Bro, armor na yan yung sa open. Chula. Tap na yung isa tol. Uy, putik na yan. Umaatras. Pasok. Sa loob. Oh, man. Sent to the gulag. They'll fight for a chance. Nice one. I don't have anybody in here with me. Napatay niyo yung yung bounty natin. Yung pumasok ko. Teammates in the gulag. If they Wala pa tayo survive, na, they oh. can redeploy. Yan ni DR. Kailangan mo ng armor dyan. Ito, dyan. Isa. Oh. Diyan na. Yes, please.
Yes, Tara, please. dito tayo. Your teammate is Lipat tayo redeploying. dyan. Stand by. Sige, sige. Kala ko. May nag-drop din dyan, men. Enemy About UAV it. overhead. And we're back. Ah, Right shots here. Tara, load tayo tol. may nagbuhay dito. Tara, tara. Tara. Pwede tayo mag-loadout. Saan? Saan ba tayo ang safe? Tambay station. Ayun, men. Buwan na Ah, pa. okay. Saan ba? Vendor here if you need moving. Vendor here if you need equipment. Kilo, ah. Pwede tayo Papunta dito? sa inyo, men. Papunta sa inyo, ah. Chopper, Ayun, oh, baba yung isang squad chopper. yan, boy. Isang squad yan. Ah. Tanong tayo dun sa store dun. Dami tol. Ang inang yan. Hindi ko Dami ba, napansin, bro? hindi ko napansin to ah. Gerald, ka na dyan. Wala, patay na ako. Tayo si ano pala, si Keps. Madali. Keps, meron dun sa store dun sa kung saan natin minark na, dun sa mountain. May nag-drop. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nambus tayo dyan. Oh my god. But dito pa ako na-drop. Get yourself sorted. You're up next. Hindi ako naka-ready dun sa squad na yun. Win here and you return to the front Yeah. line. You lose, the fight is over. Ang sumugod. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Sort them out or capture the objective. Gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Bagong buhay na. May king dyan dito yung king. Hostile. Maglulot ako dito sa orange. Kaya lods. Kaya na lang din ako dyan. Mabibili na lang natin pala si Daily Tara. Baba ko na yung pera ko dito. Copy. Buy station. Plunder cash here. Sniper rifle here. Paloted tol. Hindi pa. Thank you. Sniper rifle here. Di pa looted dito, Pinuntahan na lods. nyo dito. Dito, Oh, pinuntahan nyo hindi dito. pa masyado. Try ko nga Yung dito. fire station looted na. May baril dito. Sabi. O nga, may king na. Dito, hindi pa tol. Ito lang dito. Loot ko lang din to. Bahay na to. Bilag-bilag nun. Keps, tara. Malapit na pala yung yung binog, lods. Mabilis yan. Killers. Pick up na lang. Kunin ko lang yung pera dito. Oh shit. Copy. Nagyan ko ng trophy system. Meron na. Naglagay na ako. Yun, dalawa na. Overprotected na tayo. Kasi na racket ba yung boss nila? Babalik yung racket sa kanila. Oh my god. Eh, may sasakyan yan. Sayang. Enemy UAV overhead. Yeah, almost bro, almost. Almost. Disable na. Disable. Babaan na natin. Baba. Nice one. Target done. Solid work. Nice one, mga lods. Revive! Sakay na. Daily. Oh yeah. Oh shit.
Baba, baba, Ano, baba. Baba, Lods. Disable yan. Naloadout na yan, tol. Naka-loadout nga. Oh my god. Oo. Sniper pa yan. Ay, patay ako. Bilis naman nito. Patay na din nata ako dito, Lods. Patay. Oo, patay lahat. Caps lang, mabuhay ka sana. Wala na. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Trap din tayo sa ano ah. Sa King ah. Na-bait tayo sa King. Oo. Disabled kasi. Pag disabled pala, hindi mo makontrol mabuti yung chopper. Dito malab yung ano natin, Jar? Trophy system natin. Walang nag-rocket, puro bala. O, kaya nga, bahala. Hook as F. Target practice what you can. Deploy it to them. Target down! Enemy soldier incoming. Play time's over, mate. Well done, you. Nakita mo yung ano, Lods? Battlefield. Ay, yung bago. Astig eh. Go. Gagawa ba ng Battle Royale yun? Wala. Pinokus nila yung multiplayer. Hmm. Ayaw nila labanan yung ano, Activision. Sa VR. Laki ng Activision eh. Ang laki ng Warzone eh. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Mas maganda na yun. Pinokus na yung multiplayer para sa kanila yung multiplayer. Safe zone. Hmm. I'll take it. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Talo pa din Milwaukee Bucks ano? Talo. Pinatay ni KD. KD. 42 points yata si KD. KD lang malakas. KD lang malakas. Mataas ang KD. No, para may Oo, tao, tol. Tol. Sa squad. Taas tayo. Taas ba? Copy eh. Sige. Abot kaya? Hindi abot pero magtataas ako dito sa may ano. Dito. May repel dito ata eh. Oo, meron. May trap. Check them out to kill them all. Bye-bye. Napayakap na lang si ano eh, Steve Nash eh. Kaya nga. Priceless. Naglaro ba si Steve Nash? Ako hindi ako abot eh. Hindi rin ako abot eh. Nag-point guard ulit ano? Point guard.
Try ko muna mag-loot dito. Move in position. Uy, Naka-Milwaukee pa naman ako. Si Antetokounmpo. Sayang. Oh. Milwaukee ka pala, tol. ako wala na. Kami, Lakers. Wala na yung Lakers ko. Lebron, no? Nagpahinga muna si Bronski. Wala na. Number 6. Walang gana si Lebron pag wala nang kasamang star eh. Set your mind. Ay, si Kusma daw. Kusma. Tanginang. Tinataman maglaro eh. Di bali si Lebron daw 23, wag lang daw si Kusma. Ang ina. Shooting bricks din yan eh. Minsan eh. Hindi consistent. Pero malakas yan, no? Parang lumalakas yan, no? Si Clarkson. Clarkson? Oh, lakas nga eh. Sa Utah Jazz, oh. Yung ano natin, kalahi natin. 1%? Di ba 1%? 1% na ba? Hindi ka alam? Ano yata niya, Pinay eh. Ay, Oo, Oo, alam ko na rin niya. Kasi last time, nag-training siya dito dun sa sa school namin sa Iwal. Proud Pinoy siya, tol. Taga Pampanga yung nanay niya eh. ayos pala eh. Sold out. Dami pera ni Mang Keps. Ay, daily flight pala. Libre ka 13 month naman. ka na. Libre ka naman. 13 month ka na. Magpa soda Spanish bread ka naman dyan. Oo, Lods. Sarap yung Lods. Kaso malayo ata tayo sa kanya. Saan tayo dadaan? Dito, tol, tara. May bridge yan. May truck. Sige. Sama na lang ako yung daily. May nagdo-drone dito. Enemy recon overhead. Let's Saan? go! Almost maganda yung pwesto natin eh. Kasi hindi na tayo pupunta sa airport. Hindi na. Bundok na lang. Plunder cash here. Shout out Dexter. Dexter. Basic. Dexter. Basic. Black. Basic. Idol Lodi. Lodi Cakes! Lodi Cakes. Ano nangyari na kaya no? Si Ethan. Kay Satan? Wala na. Wala Di na ko yung alam. page niya. Wala na mga sponsor. Wala na. Got a loadout drop inbound. Anong kailangan Eh, niya? malaki. Ammunition, Malaki. UAV, Wala. ammunition na lang. Ito, baba na ako Yeah. ammunition na. Saan tayo susugod? Wala tayong kontrata. Gusto ko nakasunod na ako kay Dale. Palote dito eh. Una nalat dito, di ba? Ay, wala yata. May nag-loot dito, tol. Ako, dyan sa baba. Pero sa taas, hindi pa ako Ah, nandun. Okay, copy. Ay, kulot to. Moving. I'll take the wheel. Feel ko dito hindi pa. Ay, looted na ata dito. Looted na dito, boy. Di ba galing tayo dito? Ah, yung unang game pala. Galing. Unang game pala yun. Looted na ata dito eh. Bukas na lahat ng pinto, Lods. Uy, may bumabaril, Lods. Below us. Dito? Oh shit. Damn. Meron pa kasama yan, sigurado. Punta ako Copy. dyan, punta ako dyan. Paano ako? Sasakay ako na
Ghosted? Mag-isa lang yun? Ay, hindi siya ghosted, bro. Wala siyang loadout. Yun na pala. Isa lang. Bila ko UAV ah. Sabi. Bagong buhay siguro Yun yan. lang, yun lang ang pagkakamali niya. Kala niya mag-isa ako, bumaril eh. Nagbabagong buhay yan. Ayun, Oh, may nag-i-snipe. Friendly UAV overhead. Ay, Lods. Down, Christmas present to. Down. Down yan. Down na. Sugurin ko na. Down na. Down na, pre. Nice. Sugurin ko na. Coming up. Ilan yan? Isa lang yan? Isa lang, Lods. Kasama ata ng kanina. Wala bang plates yan? Taas Kaya- si isa. Ba, Lods, dito, ito. Meron dito, Lods. Nasa. Kaya ako ng extra plates. Thank you. Oh, may kalaban yan. Sa taas. Copy. So, hiwalay sila. Okay, I'm gonna snipe them. Kala nila, multiplayer, Lods. No visual. Bilang. Silipin niya lang, Lods. Try ko mag-push. I got the wheel. Wala pa sa heartbeat. Saan yung kalaban niya? Sa taas? Wala siya sa heartbeat wala akong madetect. May king dito eh, sa likod natin ah. Friendly Tara. loadout on the way. Abang mainit. Care package. May bumaba lang sa akin. Close mo na Oh my god, oh. bumaba ako. Kita mabakan, Lods, ha? Sa baba ako. Sa fire station. Got gas inbound. Safe zone relocated. Nasa labas na, nasa... Oh hey! Most wanted target What the fuck? May kalaban? Nanakit ako, Lods. Wala, napatay ko na yung most wanted. Bago niya, nalabas niya ba yung racket niya? Ka-down ko sa kanya. Pakibuhay na lang ano. Mag-ghost lang ako. Copy. Nag-ghost tayo dyan. Pahiramin ko na lang yung... Ay, nag-ghost. Hindi ka pa ano. Sige, Ako, sige. ghosted na ako, Ghosted ka na? Nag-ghost si title. Sama title lahat. Ako, agad akong ghosted eh. Gago tong ano nga to Nakakalito yung mga ibon na yan. Tangina. Pwede mong barilin yung mga ibon ano? Para ano? Eh, di ba? Parang yung manok sa ano? Manok sa multiplayer. Pwede mong barilin. May tropa dyan. May tropa. Naman ganun, bro. Ay, gago, may nag-i-snipe. Dalawang loadout ah. Nandito. Oh shit. Meron. Kanan. Dito. On the way pa lang ako. Oh my god. Yo, patay mo na tol. Wala na yan. Cut yan. Down. Ay! Nice one. Ay, meron pa. Tangina, nasa baba. Nasa baba. Bye. Welcome to the Gulag. Meron pa sa baba eh. Survive, you earn your freedom. Hindi ko nakita. Grabe naman yung mag-snipe na yun Di ako tinigilan. Saan na yun tol? Fight's Dito ready. na tol. Dito. Dani, Walang baril yan. Walang baril. Nice one. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Ang ina mabuhay lang. Sort 'em out and capture the objective. That's bullshit. It's bullshit. Patay niya na. Yung kalaban dyan sa loadout. Ay, patay kayo. Patay pala tayo. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. outplayed ako dun Anyone need this? Very good, very good. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Kinuha yung chopper dito. Bulog chopper kanina yan, tol. Di nag-spawn. Oo, Ay, nire-repair, tol.
Nilalagyan ng ano. Designated yourself as a most wanted target. Stay frosty. Your Ay, team pupunta pa kaya dito? are returning to base. Wala na, wala. You're all the same. Done. Trabahong tamad, ano? Dito na lang. Kape muna kayo. Okay. Yosi muna, Yosi. Giyosi ka ba? Prab, hindi ka na magana yung mga pad. Mga pad. Maliliit na vape. Nagbe-vape din ako. Masyado. Ngayon. O Vaporub. Vicks Vaporub. Nagbe-vape ka ba tal? Ako, Nagbe-vape oo, ka, ginagamit. Ginagamit ko yung ano, yung Relts ba yun? Oo. Ayoko na yung ano. Ayoko na yung malaki. Mga ano, Ganda yung nagpapalit maliit ka na pa yun. ng bulak. Oo. Natamad Yung akong mga magpalit ng bulak pre. disposable to. Oo nga, Disposable. yung juice na lang yung Oo. inaano mo. Plug and puff ka na lang. Puff or no goes. Live naman. Tsaka damo. Kaso, yun yung kalaban mo lang pre, magastos yung mga pad, yung mga juice. Sa akin nata, tumatagal lang ng 2 araw yung juice ko. What? Loaded pa kayo mamaya, oh. 2. Talaga? Eh. Araw Gas lang. is inbound. Marking new safe zone. Ilang ml ba yun? Hindi, yung Relts, yung mga juice nila. Yung 5% nicotine lang. Try mo na ngayon, man. Yeah, try mo yung 50. Nag-try ako dati hanggang ano lang pre, 24 mg. Medyo masakit na sa ano. 50 Gumuguhit ako. talaga. Ay, ubo na ako dun. Baka ano pa ako, umiyak pa ako dun. Mabas-bas ka yung may nicotine talaga tol. Yung mababas ka. Oo. Yun yung maganda, talagang maano mo yung hagot. Shout out. Mararamdaman mo. Jigster TV. Jägermeister. 50 next. Balita Lods. Yun. Ano ba yung juice mo ano, 50 mg anong flavor? Sa grapes ba? Ano nag-disposable na ako tol ngayon? Yung inuubos ko lang tapos tinatapon ko. Tapos bilhin na ulit. Same lang tayo. Oo. Same tayo bro. You successfully Load Kasi out na kayo. COVID lang. Tapos sa loadout. Regards kay Papa Bart at Daily. Sabi ni Meister TV. Jigs Meister. Si Oy, Jigs. sa Jigs tol. Meister. Yara tol, Jigs. Una na kayong kumuha kasi di pa ako kumuha kanina eh. Mag-ghost May na ako tol. truck ka, may truck. Parang dito pa yung loadout ko. Dito pa nga. Jar na lang yan. Jar, nakakuha ka na bang gamit May mo? loadout. Di pa ako nakakuha. Sige. Tayo na lang kita. May baril pa naman dito eh. Busted. Mukhang malayo-layo ang lalakarin mo at Jar ah. Malapit lang. Sa loadout? Hindi na ako sumakay kasi Di pa ako ano eh. Ba, piling nabuhay ha, nabuhay yung mga kasama niyan, mga lads ha. Ito bababa sa store to mga to. Biglang sunod ako pag ano. Saluted oh. May bumili yung lods dito banda. Copy. Bumili Oo, dyan. ano? Ay, no? Oh, yun, no? Never mind. Target right here. Target right here. Ano yun? May tracer pack. Kalaban. Natin, eh. Ilan. Never mind. Spotted a care package. Dito sa bahay na to. Sa likod.
Assault rifle marked. Ayun o. Target right here. Dito. Target right here. Relocating. Down. Parang Down wala yung reach dito. lang. Dito sa blue mark. Heading out. May isa pa dito to. Let's go, May sniper Jer. sila, may sniper sila. Kaming, Tingnan, kaming, tingnan. kaming. Buka na. Mamatay pa yata ako dito. Hindi. Busy lang. Busy. Hihila nila po yan. Punta natin kami. Iba yung nakuha kong loadout. Backup mo na si Caps. Mamadali ko. Diyan nun, Keps ha. Nandiyan lang sa'yo. Sa paligid mo. Kotse na yata. Kotse na eh. Sila ba yan? Oh, si Ben? Ah. Oh, shit. Kotse. Enemy vehicle! Disable tol, disable. Disable. Pumunta sila dito. Enemies in the area! Ayun o. Relocating. Down yung isa, down. Never mind. Movement. Nice. Down. Gas is inbound. Gatekeep natin, gatekeep natin. Nandito sila. Sa orange. Dalawa Copy, sila. Lods. Sa likod natin, meron sa likod, sa likod. Movement. Okay. Enemies in the Moving area! here. I don't know where. Is that right there? It's kind of behind Ando pa rin. Ando pa rin. Oh shit! Nakabawi. Dun sa blue. Doon pa rin. Sa blue. Oh, sa mark pa rin. Sniper. Pupush na pupush. I got you. Cover na lang. You're good. Sit tight. Ayun o. Rose. Movement. You're good. Sit tight. Uy, nawala siya. Tatlo yan tol. Andiyan pa rin. Tatlo yan. Don't worry. You'll Tatlo nga, make it. tatlo. Gas is moving. Jer, huwag ka na mag-pick. Sa pari, sa kabila. Left side. Copy. Ayun na po dito na. Nakaakit na. Diyan. I've got you! Nice one. Ay, sa likod pala. Lods, sorry. Hindi ko yung mga ano ah. Hindi ko yung makuha. Takbo na. Takbo na. Sila ulit pala eh. Umiikot pala yun. Nakapatay. Ayun yun. Ayun o. Sarap pa. Isa pa. Kaya nga, dalawa sila. Aid station marked. Ano, mga ilang months lang before magaling pandemic. Tingin na. Pero nung first release niya, hindi ganun ka... Scavenger contract located. Isa pa. Ano, mga ilang months lang before magaling pandemic. Pa, conservation na nga lang. Palutin o. May tropa ba yan? Full gamit. Ang dami. Tayo pa. Tingin na. Lods, ano yun? Takbo kagad, takbo. Oh shit. Takbo! Talikod mo na. Yo, that's crazy. Got a vehicle I need here. that car, bro. Takot din yan. I need a most wanted contract. Oh! Oh shit. Sa pool din siya eh. Kaya nga. Hindi, tsaka madami sila bro. Yung chance ko dun, 1% lang. Pag walang kasama yun sa pool. Grabe. Ang lakas mag-sniper nun ah. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll drive. Di naman carry yun, no? Liker. Chris siguro. Siguro po is Swiss. Oh, may plates may plate sa loob. Isa lang eh, no?
Nadamot. Napahirapan ka, pre. Kanina pa tayo pinapahirapan na ano eh. Kaya nga eh. Hirap ng buhay natin eh. Hirap tayo. Kasi nanalo pa yan. May isang plate pero hindi pa buo yung isang plate oh. Uy, may barilan sa baba. Sa taas. Dito ka oh. Sigurado, baka may nakatambay na rin siguro Tao dyan. dyan, may tao. Oo. Barilan sila. Ayun o. Sniper pa nga. Gitna pa nga. Punta ka sa ilalim. Yung critical bro. Yan. Ay, 1 minute pa. Hirap talaga yung buhay. Talaga ang Bomba nila ba buhay. yung sinundan kanina? Pababa. Yun lang, hindi aggressive yun eh. Hindi ka linusob. Hindi nila ano yan, yung high ground nila. Hindi nila... Hindi nila binigay yun. Hindi bibitawan. Hindi nila bibigay sa iba. Ay, may... Oh, they're following me bro. Uhuhuhu. Less than 25 are still standing. Wala na yun. Game na nga. Cool. Okay ba? Okay ba? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. Parang gusto ko uminom ng ano ng Red Bull ah. Yun. Gas is closing on your
your position. Suggest you get moving. Parang gusto Alerto, ko alerto. ng Red Bull ah. Watch the sky. Red Bull ano? Monster Energy. Monster pa tayong Monster eh. Mas marami lang laman yung Monster eh. Pero dati Kaya may Monster ako eh, pero Red Bull na ako. Bounty target Mas malakas yung tama ng Red Bull no pre? Tagal ko nang hindi nagma-Monster eh, kaya hindi ko na alam kung ano. Alam mo pre, anong uso dito sa ano? Sa Pinas? Ano, Ano eh? Cobra kaya Sting? Oh, Yun yung iniinom dito eh. Pinas. Friendly UAV overhead. pero hindi na ako nagre-Red Bull sa... Pag nagda-drive lang, Papatulugin nun. maglo-long drive. Pero dito sa bahay, kape. Yun ang masarap. Sarap kaya ng kape. Oo ah. Kahit mainit. Di masarap pre yung ano, yung ice brewed no? Ice coffee. Oo. Cold brew. Bakit ayaw mo? Ayaw mo yung cold brew? Sarap kayo ng cold Oo, brew. oo. May naman ako nun. Pag trip-trip lang. Lalo na ngayon, summer. Uy, loadout mga lods. Load up. Naman lang ako Maagang nakuha ang pera. pa-loadout ni ano? Maagang pa-loadout ni Caps. Ako na magpapa-loadout. Bigyan niyo sa akin yung pera ko bibili. Hindi ako bahala tol. Akong bahala. Paano akong gagawin? Maghihintay na lang ako. Ano meron dito sa ano, sa Swiss? Maganda ba to? Ah, pwede na. Loadout na kayo? Loadout drop headed your way. Uy, may naglo-loadout din sa kabila. Bounty target is down. Well done. Extra cash tayo. Hindi tayo mag-UAV eh. Saan yung naglo-loadout? Ah, dyan sila sa may green. Sa pera. Oh. Saan yung pera? Binaba ko. Binaba ko. Ito, pera. Ito. Walang loads. Friendly UAV overhead. Para mag-sabay-sabay tayong ano. Umatake. Ayun na, sa store sila. Sa store sila. Ito ako sa Sa left loadout ng ha. mga to. Tapi malapit lang yan ha. Copy. No visual pa ako. Wait lang ata wala. Makita natin visual natin. Go. Tap na dito dalawa. Dahan. Dito na? Masok yung isa. Dito Patay yung na. isa, patay yung isa. Nice. Phase 1. Isa pa. Wait lang ah. Masok yung isa. Masok dito. Sa green. Hinahanap ako siguro. Armoring ako ah. Meron pa dyan? Saan? Dito ba? Hindi, ano ko lang bro. Pinlipay ko lang. Pinlipay lang. Sa baba tol. Nasa baba? Sa baba. Wala siya tol. Friendly UAV overhead. Ayun no? Yung ko yung most wanted data eh. Wala. Cancel that. Oh my god! Kaya. Sarap ko! Dami dyan ah. Bumaba na yung bading. We're in safe zone. Watch for enemy. Meron din dito tol. Layo. Saan ba yan? Oh, dun. Saan? Pataas na, yun. Contact! Palayo. Tumatakbo sila. Tumaas sila sa bundok eh. Copy.
May tao dyan sa bounty. Man. Bounty contract identified. Nag-track ah. AT mine set. Hindi natin ba? Sa taas. Bounty target identified. Slot the bastard. Here. Sila pa rin? Malapit. Kanina. Tulog sana. Doon o. Moving. Movement. Balik sila, oh, naka-track. Got it. Cancel that. Cancel that. Loadout Buhat. tatangla yun, loads. Lakas na eh. Hindi ako makita. Visual. Sino yung may naglo-load out? Friendly UAV overhead. Right here. Galing tayo dyan, ano? Doon na naman sila. Up may nag-iintay dito. Moving. Never mind. Oh, nasa? Bounty target is down. Well Ang done. bounty naman. Meron pang iba tol. Wipe. Down. Sa second Where, floor. war? Dalawa sa taas. Dalawa. Wala sa taas. Punta nga. Taas, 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 ah. Oh. Taas, taas, broke armor here. Kailangan ko armor ko. Wala akong ano. Opo. Be advised. There's an enemy team hunting you. Nice one. Allied cluster Tumakas yung isa. inbound. Oh, dito sa likod ko. On me. Sa likod. That's Copy, it. copy. Bounty pa lang ako. Mati pa ako din. Bounty pa lang ako. Dito na, dito na. Target right Dalawa. Dalawa yung nakita ko. Down. movement. Loadout drop in. Taking fire. Voice crack. Gas is closing in. Yan ba yung bounty niyo, men? Oh, yan. Dami na. Naka-trophy system. Sige, Puta. sabugin mo, Jer. Sabugin mo. Naka-trophy system. Round 1. Round 2. Teamwork. Thank you. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. May satchel dito. So, bili tayo. Bili ko yung selfie, tol. Be advised. Oh my god. Teammates got their ass kicked. Ewan. Na-outplayed ako dun ng mga loads, ah. Ang pera. Uy, ang daming pera naman, mga loads. Sana all. Mag-ghost kayo, tol. Ghost, tol, ah. Mag-ghost. Selfie kayo, tol. Jer. Ah, sige. Iwan na lang pera. That's... Power ulit, tol. Oh my god, meron sa loadout, ah. Ito lang nakikita ko. Oh, dito. Mark. Buy station. Dami pa. On me. Ah, fuck. Down. Down 1, tol. May isa pa. Sniper. Over. Dito sa taas. Taas ng ano, tol. Palit ka sa akin, Lods. Sa Chester? mga tol. Right side. Reloading ako. G ka ba? Mag-aatid ako eh. Ang gusto mong ano. Wala akong vision. Saan yun?
Pwede pang ano? Hindi, balikan ko na lang yung loadout ko. Ito, Gugos may na lang pera ako tayo, mamaya. sir. I'll take the wheel. May nakabantay dun sa ano eh. Taas eh, yung most wanted. Saan yung ano? Ayun, uy! Pre, dito siya pre. Bro, Dalawa armor yan, yun man. eh. Dalawa. Teammate has been cleared for Isa redeployment. pa. Dito yung kailangan ganito, tol. Mark ko. O, mark niya. Repositioning. Safe ba din, tol? Station. Oh, pwede ka ba nang bumaba? Dito yung barko. Dito yung barko. I-UAV ko na to ah. Friendly UAV overhead. Oh, nagano ako. Gusto yung kuha ba tayong loadout? More tactical here. Oh? Uy! Paano nang yan? Saan ba yung sniper na yan? Diyan nga, sige. I-ano ko yung truck, i-cover ko. Thank you. Back na, boy. Yo, where's my sniper, bro? I'll take the wheel. Dito siya kanina eh. Dito siya kanina sa taas. Pwede tayo mag-ghost kung gusto nyo. Tara. Patay muna natin yan. Para walang ano. Kuha muna kayo. Ako magka-cover sa inyo, sige. May king dito, tol. Ikaw, sige ako kayo. I-cover ko kayo. Pick up. Ayun, may silap. Bro, armor. Taas. Oo, taas siya bro. Silip ka pa ah. No. Down. Nice Gago. one! Wanted target. Good Down job. pa yun, gago. I didn't expect that, bro. Ano lang yun talaga, yung ano? Bomba? Bomba ko lang siya tal. Yung ibig tayo tal? Selfie plat. Copy, pwede. Selfie plat. Yung pera tal. Ito, pera. Pera na ba? Wala pa to. May yung pera. Yung bili ako selfie. Plunder cash here. Para dito. Does anyone need this? Gamit ko na pala. Ito tala, pang UAB. Keps. Copy cash drop. Gas is closing. Get to the new safe zone. Baka lang mag-push na sa atin yung kaninang bumabar. Good cash here. Kems, pwede tayo mag-UAV. Tara. Drop mo na lang pera dito ah. Good cash here. Ay, may nag-recon, bro. Saan? Around there. Ayun ah, purple mark. Si... Ano ko ba? Top ko na yun. Pwede mo na pa, pre. Friendly UAV overhead. Dito tol, oh. Tumatakbo na to, ayun ah. Basta nyo, unahan na natin sa circle. Ayun pa, tumatakbo oh. Mark the target. Sniper tayo. Sniper, putang ina. Gas is moving. Sniper. Unahan na lang natin sila dun sa taas. Sa bato, nasa bato. Get to the safe zone. Contact! Taking fire! Ang inang yan. Oh shit. Moving up.
drop. Down isa boy. Dito right? Movement. Yun oh. Mark the target. Down ulit boy. Nice, nice. Dito. Ano siya? May isang kasama silang ano ah. May isa pa dalawa tatlo. Dami. Isa. Tatlo ang nakita ko. Hindi makita. Ano? Kotse sa harapan. Kanan, dami nila. Ilan Ay. yun? Hostile. Tintol. Whole team. Sniper kayo. Gatekeep nyo oh. Sarap yung gatekeep oh. Down. Nice. Apat yan. Left yan lahat. Nagpupush right sila, nagpupush right. I got the wheel. Down. Mark ako, tol. Mark, mark, mark. Dito, tol. Wala na yung isa. Nasa green Meron building. dyan, meron dyan. Movement. Sa kabila lang. Ang patayin ah. Nice one, teammate. Uy, meron pa yata sa kaliwa eh. Meron pa ata eh. Meron Push pa right dyan, pala, meron pa. nag-push right siya. Nag-push right siya. Oh, push right, push right. Sige. Punta ako na higher ground. Parang meron eh, tumatakbo eh. Kaya, Nasa kay daily flight lang eh, kanina eh. Ang yata. Mag-quit na ata. Malakas yung ano, Jer, no? Max kaso ma-recoil. Kilo, Hindi ko na ginagamit. Dati ginagamit ka. Ako, ngayon ko lang ulit ginamit. Sinasanayan ko nga eh. Try nyo kilo, man. Ulit. Dati ako, kilo ako dati. Enough ulit? Ulit Kilo? mag-game. Try mo ulit. Try mo ulit. Pwede siya, balance. Balance na yung mga weapon, di ba? nakakirig, tol. Para. Oh, RAM 7 pa rin. Para ako. Up, may nagbabarilan sa left side. Ayun na. Kita ko na. Yun oh, sa puno. Ay, ayun eh. Puno. Oh, nice. Down ka agad eh. Patay. Okay. Careful ah. May tinitignan siya banda dito, man. Movement. Ay, namatay Diyan na siya pala. nakaharap. Diyan siya nakaharap kanina, likod lang. Ano ba, baril niya kanina? Ano kayo binabaril niya kanina, no, Jer? Uy, nandito. May visual ka dyan? Peps? San. Wala, man. Light vehicle here. Lang dito tala. Heading out. I'm hit. May sniper. Dito ba dito? Ang banda. Heading out. Contact. Uy, sa likod. Meron sa likod. Disregard that. Yun yung nakita na. Dito. Sa Altinaka. Relocating. Taking shots.
Meron na sa likod natin. Dami pala dito sa harap ko. Yo, we need that car, bro. Tayo, man. Gigit ko tayo nito eh. Down isa doon sa kanila. Dalawa pala sila doon. Ay, tatlo, men. Putang ina na sa likod din. You got this. Moving here. Shit, bro. Meron pa itong dami. Gusto mo lang ayos. Uy! Fought hard out there. Doon na sa... Turn to base for these. Yabang ka. Ang tawag dun. Palit mo na sa akin dyan. Mag-atid lang ako, Lods. Balik ako. Pag ano pa Sige, kayo. sige. Sasama ko lang sa dala yung mga kasama ko na, mga lods. Sige, Lods. Siguro Sige. mamaya mo na ako. Invite ko si Marcos eh.